Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So today, I'm so excited na ipakita sa inyo yung mga ibibigay ko ng mga gift this Christmas. So probably ma-upload ko to siguro mga 24. Yeah, sa 24 talaga i-upload ko to kasi ayokong makita nila hindi ko pa naibigay. Gusto kong naibigay ko muna sa kanila bago pa nila makita itong hinol ko na mag-gift. And so, yon. So, I'm so excited. So, let's start. So, ayan lahat guys. Just a quick tingin. And so, let's start here. Eto, um, hindi ko na sasabihin yung mga price guys, no? Because, actually, hindi naman talaga importante yung price. The important is yung, um, nagbibigay ka sa tao, 'di ba? So, 'yun. So, forget the price and so this is a dinosaur, prehistoric dinosaur, maliit. Ayan. So, lumalakad dito, parang siyang dinosaur talaga. So, parang may entertain talaga yung bata. So, para to um, sa inaanak ko na ang pamangkin ng asawa ko. So, ayan. So, ibibigay ko to sa kanya. Actually, ipapa-LBC, LBC pa namin to sa Cebu. So, ayan. And also, ito sa anak ko. Magkapareho sila pero mas malaki ito kasi ito guys, in-order ko kasi ito sa Shopee. Nakita ko ito sa Shopee. So, naka-sale ito. So, ito. Mas una ko tong binili kasi ito. So, ayan. So, eto, medyo malaki lang siya, pero actually, same na same lang yung, nila, yung mukha. Yan. So, it's smaller and there's a big one. Ito para sa anak ko. So, excited na siya dyan. So, and also, dahil, ito yung sinasabi kong kasi mahilig siyang magluto-luto. Ewan ko, feel na feel niya. So, naghanap ako ng ganito. Gusto ko yung Play-Doh. Kaya lang, I just, parang, baka masayang lang kasi hindi pa siya ganun talaga. Siguro mga 4 years old, okay na yung Play-Doh. Pero, eto, mas maganda ito. So, ayan. Para sa anak ko rin yan, kay Baby Hagrid. Ayan. So, this is fit for, kasi 3 plus age na. So, ayan. And also, this is ang t-shirt, Aeropostale na t-shirt. Medyo malaki. Eto actually sa asawa ko to. Hindi niya kasya kasi sobrang laki. So, we've decided, at saka may tag pa yan, hindi pa talaga niya ito nagamit. And, ibibigay ito sa kapatid niya na lalaki kasi medyo malaki siya. So, ayan. Para sa kanya yan. So, ayan yung niya. And also, ito, para to sa nanay ko. Ayan. Face towel. Ayan, so cute. Dalawang face towel and also Johnson's baby oil kasi nag-baby oil. Siyempre, pag matanda, 'di ba? Feel actually nakakatawa nga. Meron tong effervescent oil. Kaso kagabi, wala talaga kaming makita kasi wala nang laman yung para pang sa asawa ko. Wala na kaming efficacy. So, ginamit namin siya kasi sobrang sakit ng katawan niya kagabi. So, ayan, ginamit namin. So, later, bibilhan daw niya yon. So, ayan, para to sa nanay ko. Nanay means lola ko. Ayan, para sa kanya yan. And eto naman, para to sa two-face towel, para to sa um, father-in-law ko, sa papa ng asawa ko, kay papa niya. So, ayan. And eto naman, so cute. Yan. Para to sa, anong tawag doon? Pamangkin ng asawa ko din, na baby pa. So, nakita ko siya super cute. Ayan. Para sa kanya yan. So cute. And also, eto guys, para to sa aking inaanak na yung matagal ko na siyang hindi nabibigyan kasi before hindi siya nakatira dito. So, ngayon lang ulit ako nakabigay. Nung medyo bata pa siya nakabigay ako pero ngayon hindi na. So, eto na yung
Talagang bongga na yung binigay ko sa kanya, itong stuffed toy. So cute and so fluffy. And bumili din ako ng kanyang headband. So, dalawa yung kanyang gift. And also, ito yung gustong-gusto ko para to sa mama ko. Ayan, so cute. Um, this is, tawag dito. Ano bang tawag dito? Yung pang ano sa upuan, yung inilalagay sa upuan, may tawag dun eh. Basta panglagay siya ng upuan. So, ayan yung forma niya, guys. Pinili ko yung red kasi syempre, mama, wala nga naman pink, 'di ba? So, ayan, red. So, ayan. So cute. And also, ito, bumili ako ng, actually, ito, amin to. Hindi to kasali, pero sinali ko lang siya dyan. Kasi actually, bag sana yung bibiling ko for sa mama niya, sa aking mother-in-law. Kaya lang wala akong makitang bag na fit sa kanya, tsaka hindi siya nag may mga bag na maganda pero hindi siya fit sa budget na ibinudget ko talaga. So, nakakita ko ng, so since kailangan nila ng, as in wala siyang payong talaga, tsaka umuulan ngayon, tsaka ayaw na yung payong na mataas, kasi gusto niya nalalagay lang niya sa bag niya. So, I decided na, ano na lang, payong na lang yung bilhin ko sa kanya. And so, tsaka etong isa, eto sa ano ko, sa sister-in-law ko, ayan, sa sister-in-law ko to, and sa sister-in-law ko na kapatid ng asawa ko. So, ayan, binilhan ko siya ng ganito. So, instead, pouch sana yung bibilin ko sa kanya. So, payong na lang kasi silang dalawa walang payong. Imagine. So, yung asawa ko, binilhan ko na rin siya ng payong. Pero actually, hindi ko ito ilalagay sa gift kasi alam naman niya na bumili ako ng payong para sa kanya. Pero, the best deal for this is actually 100 plus itong price each, okay? Sinabi ko talaga yung price, my God. But anyway, so ayun, yun yung price niya. But, nakasave ako kasi naging wholesale siya nung binili ko. So, tatlo. So, tatlo na lang yung binili ko. And also, eto. Eto guys. This is, siguro alam nyo to. Ito yung nilalagay sa phone. Yung dinidikit sa phone. Anong tawag nito? Ring. Ewan ko kung ano yung tawag. Teka lang ah. Yung sinasabi to eh. So, eto, i-ano mo sa, ano, sa may ano, ididikit mo yan. Tapos yan, ihahang mo dyan yung phone mo. So, ayan. So, never ko tong nagamit talaga. Obviously, hindi ko talaga siya nagamit kasi meron pa siyang ano, ingay dito eh. Hindi ko siya nagamit. And so, dahil Pasko naman, ibibigay ko to sa pamangkin ko. At saka ano kasi siya, ang tawag dito, dalaga pa siya, at saka mahilig siya mag-phone. So, why not, ibigay ko na lang to sa kanya. Pero, wala na yung cover niya kasi, tinapon ko na. So, ayan. So, it saves me money. Tsaka, hindi naman ako nagbigay ng gamit. Nagbigay ako ng, as in, hindi ko na talaga siya ginagamit. So, yan. So, ayan lang naman guys. Yun lang yung gift ko. Konti lang talaga siya. And so yun yung lahat ng gift. Actually, konti lang talaga siya dahil ayoko namang magpaano na sobrang dami kong bibigyan. Um, Syempre, yung aking goal lang talaga is mabigyan lang talaga yung kung syempre konti lang yung budget namin. So binibigyan ko lang kung sino rin yung ano kasi sorry naman sa iba kasi hindi na talaga afford. Hindi ko na kayang bumili ng sobrang kadami-daming gift. Maybe next year hopefully. And so yun. Kasi naman, ayoko naman magpiling-filingan na ang dami kong binibigyan. Tapos, syempre, meron pa kaming gastusin sa paghahanda. So, yun, meron talaga mga konsiderasyon, 'di ba? And so, well, lahat ito guys, hindi naman siya sobrang mahal, hindi rin siya sobrang mura. But, the way, nagbibigay ako ng gift kasi gusto ko yung nagagamit talaga nila. Gusto ko talagang nagagamit talaga. Ayoko yung um,
basta ka na nakapagbigay ng gift. So, yun yung importante talaga sa akin. Ever since naman, ganun talaga. And yun yung talagang pinaghahandaan ko din na pinaghahandaan. Pinag-iisipan ko talaga na ano kayong dapat kong ibigay na talaga magagamit niya, ganun. And so, yun lahat. So, it's not about the price, it's not about kung gaano kadami yung ibibigay mo sa kanila. It's parang ano talaga, galing sa puso ko talaga ito yung mga ibibigay ko pa ng mga gift. And so, gaya ng unan sa mama ko, talaga magagamit niya yan kasi parati siya nakaupo sa tindahan niya. So, gamit na gamit niya yan. And also the towels, lahat. Yan, pinag-iisipan ko talaga lahat. So, yun. So, konti lang talaga guys kasi syempre, yun. Konti lang yung budget namin. So, ayoko namang magpa-feeling-feelingan na talagang maraming pera kasi maraming binigay na gift. So, ayoko nang ganon. So, I have to be practical sa mga bagay na ganito kasi hindi naman pwedeng ganon. And you can have pwede ka namang mamigay sa ibang, hindi na naman pwede kang mamigay sa Pasko. Pwede ka namang mamigay sa ibang pagkakataon, sa ibang panahon, 'di ba? So kung meron na talaga, meron kang tamang budget for that. So ayun. So I hope guys leave comment below kung ano yung mga gift. Please share, do share talagang. Gusto ko nagbabasa na inyong mga comments. Salamat sa lahat ng mga um, talagang sumusubaybay sa akin mga video, sa aking mga vlog. So, ayun. So, talagang minamadali ko itong i-vlog kasi baka makita ng anak ko at saka marami ko pa akong um, lilinisin ngayon. Minamadali ko lang talaga siya kasi baka magising na siya. And so, please do subscribe and please mag-comment kayo sa baba kung meron kayong mga gustong itakal natin sa ating video. Yon. So, ayun. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe. See you in the next video. Merry Christmas. Bye-bye!